good afternoon. So, alam mo yon, itong dalawang ito ay napakahalaga sa akin. So, alam mo yon, tribute to sa kanilang dalawa kasi hindi naman talaga ako nag-video during the time na lumabas kami. At saka, alam mo yon, pandemic time. So, alam mong bawal silang lumabas kasi akala ko itong mga batang ito ay 16 years old below. So, nalaman ko, may mga edad na naman pala, pwede naman. Kaso nga lang, pati si Kenneth, inaharang siya sa mall. So, alam mo yun, hindi siya pwedeng makapasok sa mall. So, ang ginawa namin, instead, kasi last year pa yon, we do have a plan talaga na lalabas kaming tatlo. So, nagkataon, pandemic. So, yung promise ko, laging na-move. Tapos, anong pinagalaban mo, sir? Ano pinagalaban mo? Hindi. Alam mo yun, parang, alam mo yun, parang malapit na sa puso ko tong dalawang to. Kasi, hindi lang parang malapit na talaga. Parang, ano na ako sa kanila, parang attached na ako dahil yata sa school, every time na may gagawin, lagi ko silang first choice, right? Choice ko talaga sila lagi pag may mga, pinapagawa. Alam mo yun, as a teacher, lagi kang, may mga bata kang laging, alam mo yun, pag inisip mo agad sila agad. So, naginate, no? So, yun. Thank you so much, Ken at saka Jay, for giving time, right? So, yung pag-band naming tatlo, kahit pandemic, alam mo yun, sobrang enjoy talaga. So, lagi kong silang gino-joke, kasi parang kulang din sila sa mga joke nung time na yun kasi hindi nga lumalabas. But still, na-appreciate ko yung pinapaalam ko naman sila sa mga parents nila para makalabas kami. So, yun, bottom line, kasi ang promise ko talaga nung time na yun ay mag-swimming kami. Right? Gusto ko talaga mag-swimming kaming tatlo, ganyan. Parang sa mga pulang, yung malapit sa Maynila kasi bawal naman lumabas. Pero saglit lang sana, mga ganun. But still, alam mo yun, bawal. So, kumakain na lang kami sa labas. So, hindi pa naman kami lumalabas na mag-swimming talaga kasi of course, alam mo yun, bata, bawal pa. So, ang ginawa ko na lang, na lang kami, kumakain na lang kami sa labas. Ang problema pa nito, hanap ng samgyup sa MOA. Kaso nga lang, hindi yung ikaw yung kumukuha doon. Parang, alam mo yun, parang hindi mga kalog style. Gusto namin yung mga kalog style na, na mga samgyup, right? So, ang plano namin yung yung samgyup na yun? Kalimutan ko yung samgyup salamat, right? Along Villamor. So, yun talaga yung plano namin. Kaso wala, pagpunta pala ako ng school, sobrang traffic talaga. So, sabi ko, change mind tayo. So, gusto ko mag-MOA na lang kami instead going to Villamor Air Base. So sabi ko, mag-MOA na lang tayo kasi walang traffic. Dito tayo daan sa Maynaiya. Pagdating namin doon, sa taxi pa lang, naku, sobrang haba ng pila. So nakarating yata kami ng MOA around 3 or ganon. So ang dami naming napag-usapan, right? Plano sa club, right? So mga ganon. Kasi nga, alam mo yun, banding time lang namin. At papasalamat ko na talaga kasi while I'm doing my master's degree, my masteral's degree, still, nandyan sila for me to support, right? To give, alam mo yon, good and positive views with regards to, alam mo yon, parang mga bata talaga sila, parang mga anak ko talaga na, alam mo yun, nag-motivate, kayang-kaya mo yun. At saka yung dalawang to are very good in terms of their studies. So, I'm proud of them. So, proud na ako nitong dalawang to. So, the rest, of course, the members of Dramaturg, sobrang proud naman talaga ako. Nandiyan sila Sophie, sila Miral, Joey, sila James, Stephen, right? Yung mga yon, sila Sakares dati, before. Yung mga batch na yon, sila Maris. Alam mo yon, sobrang proud ako doon. Sila Alia. Alia ba yan? Alea? Bisaya pa yun. Sila Alea. Tapos, Vargas, right? Sila, ang dami kong mga namimiss na mga bata na sobrang husay, umarte. Sila Babor, Darren, yung mga yon. So, yung mga batch na yon, sobrang na-miss ko sila. So,
I'm hoping na na makita-kita din ulit kami with regards to after this pandemic, kasi nagbabanding din kami nung mga yon. Pero alam mo yun, itong dalawa na to, kasi sila talaga yung before long time ago, parang lagi kong napapromise ko sa kanila, hindi naman, mga 2 years ago yata yun, or before ako gagraduate ng alam mo yon, yung masters. Kasi sabi ko, alam mo yon, pag sabi ko, pag makagraduate ako nito, I promise, i-treat ko kayo. Parang ganon yung concept. So, yun, sa madaling salita, after noon, kahit may pandemic, sabi ko talaga, lalabas tayo. Kakain tayo ng samgyupsal. Gusto ko mabusog kayo, parang ganon. So, bottom line, hanap ng mga samgyupsal, mga ganon, yung baboy, ano ba yun? Samgyup baboy samgyup. yung pangalan may baboy, mga ganon. Nakalimutan ko yung name. So, alam mo yun, doon kami sa may along Double Dragon, di ba, may ganun doon, may branch doon. Kaso nga lang, nasa MOA na nga kami, sobrang nakapagod na kami, ikot-ikot ng ganun. Mayroon din doon, Korea, ano ba yon? Basta mayroon din doon. Kaso nga lang, sabi nila, ay sir, hindi tayo makipag-usap kasi sobrang nila, behave. Alam mo yon, pagpasok doon, ay alam mo naman, may ingay kami. So, alam mo yon, dami naming mga pinag-usapan, mga kahit ano-ano na lang, sa lesson, teachers, paano sila namomotivate sa pag-aaral. So, ang dami-dami naming na pag-usapan. So, senior high school na sila, alam mo yon, of course, yung dramaturge hanggang grade 10 lang. So, nandyan pa rin sila, nagbibigay ng mga ideas, how to improve, right? Yung mga ganon. So, nakakatuwa yung dalawang batang to. At saka yun sila, Joey pa, yung past presidents ng dramaturge. Sila yung mga namimiss ko talaga kasi ang daming mga bagay-bagay na mga memories, right? Mga memories sila, Erickson, Descolord, right? Yung mga batang nakakamiss. At kahit naman yata sinong teachers sa kakalugan pa naman nila, yung mga, alam mo yon, yung kalug na may dating tapos matawa ka. So, yun yung mga bagay-bagay na gusto mo sila makasama. So, yun. Yung iba, so, still, sabi ko nga sa kanila, kung ano yung plan nila for college. So, nanghingi din sila ng opinion for that. So, sabi ko, basta masaya ka, go lang agad. Kasi nga, wala talaga kami pinag-usapan doon. Talagang sit down lang talaga kami. And then, of course, tawa kami ng tawa, mga ganon. Saka nakapaligid sa amin ay mga tao doon. Minsan, nadidistract kasi instead na sa Samgyup nga kami, napunta na kami doon sa Jerry's Grill. Sabi ni Ken, hindi daw siya familiar doon kasi nga, alam mo, minsan lang din lumalabas yung dalawang batang yun. So, after noon, sabi ko, enjoy nyo na lang. At saka medyo mga in-order namin, nandito din siya. Makita nyo din. Yung mga in-order yung before, yung mga plating doon. Yun yung mga in-order namin. So, 3 lang naman kami. Pero yung in-order namin, parang mga good for 6 yata. Mga good for 6 yata. Kasi nagutom na din kami. And then, alam mo yon. Pero, definitely, nakaikot pa rin kami. Kasi ako laging nauna. Tapos sabi ko, Ken, ganyan. Siya yung sumusunod sa akin, para sabi ko, baka naman hindi ka na pasukin sa guard. Alam mo yun, acting lang kami. Sabi ko, baka hindi ka pasukin ng guard kasi mukha kang bata. Pero alam mo yun, si Ken yata is 70, 80 na din yata. Di ba sa mall, parang 18 years old na talaga yung pwede. So of course, I respect naman doon sa mga guard. Pag hindi, umiikot na lang kami. Then nung gabi na, hindi naman super gabi, mga around 6 or 7, ganon. Doon na kami nagstay sa seaside. Tapos ang dami pang mga tao doon. But still, nag-ride kami nung Eye of the Tiger. Eye of the Moa. The Moa's Eye. The Eye of the Moa. Ice Moa. Right? Yung bilog doon malaki. Kasi first time namin. So sabi ko, mag-ride tayo dito. Dapat alam mo yun, yung moment, kahit pandemic. Kaso wala, na-separate nga si Jay. Dalawa kami ni Ken doon sa loob. Kasi si Jay, sa kabila siyang parang yung cubicle na yon, yung tray na yon. Nakalula pala yun, pala sa taas ka pala. So, alam mo yun, nag-enjoy talaga kami, of course,
Ah, at saka alam mo yun, bina-value mo talaga yung mga bata pag alam mo yun, yung hindi naman sila super walang time talaga, but still alam mo yun, nandoon na yung puso nila, at saka ikaw din as a teacher, so medyo nandoon na yung attachment sa kanila kasi nga sobrang saya nilang kasama. Then, nung lalabas na kami sa Jerry's Grill, tamang-tama doon sa paglabas namin sa Jerry's Grill, mayroong fireworks display. So, automatic 'yon. Kaya yung title ko, doon ko kinuha doon sa fireworks, right? Yung putukan na kasi alam mo yun, na-shock din kami kasi ang daming tao doon sa area na yun. Tapos doon sa may tapat, 'di ba? Doon yung lagi, yung sa may sa may MOA. Every Saturday yun yata, may mga ganun na palabas. So timing na timing after nung paglabas namin, may ganon. So, alam mo yan, sabi ko, Happy New Year. So, ito yung mga bisita, silang dalawa. So, sobrang tuwang-tuwa kami. At saka nag-enjoy talaga ako pagkasama yung dalawa din. So, iba din yung enjoyment pag yung mga ganong bata yung kasama mo. Kasi hindi naman tayo puro tawa ng tawa lang. There's a life lesson, right? Your future plan with regards to your club, right? May mga ganong sistema. Hindi lang yung puro tawa-tawa kayo. So, at saka yung mga plan talaga sobrang mga direct to the point yung mga plan nila. And then of course all you have to do as a teacher, of course you guide them and then you give your input na din para sa kanila kasi nandun pa yung nag-ignite pa yung senses nila. Parang yung overflow pa yung fire in terms of ambition. So all you have to do is to give input to them kung ano yung mga possibilities na pwede mangyari sa kanilang buhay. Oh! Akala mo talaga. No, of course, alam mo yun, fighting ka. At saka sa lahat ng mga KNHS dramaturge and buong KNHS na na-touch ko yung buhay nyo, I'm so happy. And then, alam mo yun, yung sa mga SCLC family ko, right? Yung sa ama, right? So, natutuwa pa ako sa kanila. Natutuwa pa rin ako sa kanila, of course. I mean, hindi ko pa rin nakalimutan yung mga batch na yon before the closure yung ama doon sa AGI Taft. Kasi halos 3 years ako nagtuturo doon. So, alam mo yon, marami din mga bata akong doon. Mga napitik yung tenga. Of course, hindi, wala. Alam mo yung mga kalokohan doon sa mga college students. Saka mga mahusay na bata. Ngayon, puro puro mga professionals na. So, nakakatuwa sila. So, pag i-message mo nga sila, kunti na lang, i-message ko na sila sa sa pera O gusto hindi ko gagawin yun. Okay. So, yung mga ganung bata. Tapos sila, itong dalawang to, kasi pareho silang president, magkaibang batch lang. Kaya yun, attachment is there. So, giving life lessons to them, with the family, and of course, yung mga futures natin. Lalo na ngayon, ang dami-dami mong mga kaibigan. So, ang mga kaibigan din naman ito, mga competitive din. So, nandiyan sila, of course, hindi ko makalimutan kasi sobrang close ko na din sila sa Hagon, ganyan. Sobrang nice na girl, sobrang bait. Alam mo yun, sino makalimot sa kanila? Sila James Medalla, gano'n. Sino makalimot? Alam mo yun, nag-improve. Sobrang nag-improve. Sila Miss Tapong, nag-improve yun. Si Jeje, sobrang nag-improve talaga. Kitang-kita ko. Sila Pearl Calderon, sobrang nag-improve. So, alam mo yun, yung mga bagay-bagay na yun na dapat nakakatuwa. Talagang alam mo yun, bukal sa puso ko yung mga sinasabi ko sa kanila at saka yung mga motivation ko sa kanila. At saka sila Carmela, right? Sila Campos, ganyan. Sino pa ba yung mga sobrang na-touch ko? Sila itong si Aquesta din, yung baby pa. Tapos na monitor na sila Hiroki, sila Gustan, right? Si Matt saka yung si Ethan, parehong mga batang sobrang bait. So, alam mo yon, kung may mga bagay-bagay tayong napagdaanan, so I think the dramaturge is there for you, right? So, alam mo yung support sa'yo, supportado ka tol ng dramaturge. But still, always focus your dream and then focus your ambition na din, right? So, kung may mga bagay tayong, alam mo yon, mga ganun naman talagang buhay. Minsan nagdapa talaga tayo at nagkakamali tayo. Ang gagawin natin ay bumangon at harapin ang bukas. Okay? So, fighting lang tayo, fighting. Oh. Wow. Super nice. Okay. Wow.
Dito sa bahay. Wala kang bata. Wow. Wow. Nandito po sila ni Jay. Nandito po sila ni Jay. At saka si Kenneth. Yan o. Nanood din sila. Wow. Dami nila. Ito yung mga special guest talaga dito. Itong dalawa. Sila yung special guest. Wow! Sobrang nice. So alam niyo na, sobrang nice dito. Sa Muhawa. Kaya punta na kayo. Mag-wait time kayo. Sobrang nice! Woo! Sobrang nice! So, akalain ko pa New Year na dito sa Mall of Asia. Dapat nandito kayo para mantabayanan nyo. Thank you for coming! Happy New Year! God bless! Woo! Sobrang nice! Ang daming tao. Oh, lahat yun inaabangan. May sa taas pa at saka dito rin punong-puno. Woo! Ang saya. Ito ang tawag na Mall of Asia. Dito talaga, sila po yung special guest talaga, kayo nagpaputok po talaga. Sila po talaga yung special guest. Ngayon kayo pinuputok. O gusto niyo pa ba? Kasi sabihan lang natin, ulitin lang natin. Okay. Okay, thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye. West. Tutuusin lang, right? Sila Pelyahera, yun. Diyos ko, ang hiyain pa nun at laging laging alam mo yun, tulog. Biro lang pero siya yung isa sa napaka-graceful sumayaw, si Pelyahera. Yung batch na yun, di ko makalimutan yun kasi sobrang magaling sumayaw yun. Sobrang na-train sila sa pagsasayaw. Salute ako sa inyo. And then, the rest, yung mga kaibigan ko. So, ito parang sit down talaga kasi nga because of the two presidents na na-invite ko sa labas. So, wag na magselos yung iba. Alam ko naman minsan pa naman, alam mo, ay sir, ganyan, kayo lang lumabas, ganyan. Of course, alam mo yun, pandemic kasi. So, at saka nakapag-promise talaga ko itong mga dalawang to na lalabas talaga kami. Pero, alam mo yun, mga simpleng lang. Yung plano ko nga, yung mga lang, kasi natutuwa naman kami, yung may malapit doon, nakalimutan ko yung name, na kumakain-kain lang kami ng siomai. Bakit kaya ganun, no? Parang sobrang na-appreciate mo yung mga bagay-bagay kung kailan napaka-simple. Right? May mga bagay na simple pero sobrang na-appreciate mo. So, ito yung mga part na to na itong club na to yung of course, iba naman yung mga kasama mo yung mga teachers. So, iba din yun. So, ibang ibang aspect yun. Hindi mo naman yung kasi doon kayo sa mga Of course, may tawanan din pero you're all professionals. Ito naman, sila naman, tayo yung mag-adjust pag teacher to teacher, di ba? Na may adjustment tayo sa kapwa natin, kahit sobrang close na natin. Same with the kids. Of course, may mga din sila sa atin as a teacher, as advisors. May mga, alam mo, in-idolize ka, yung tipong, alam mo yun, walang, di ka masaktan kasi, alam mo, all you have to do is to motivate them, right? So, dapat, talaga, like kang, alam mo yon, lagi mong inano yung mga bata, laging pinupush mo kung at saka pag mga mali talaga, like kung sinasabing mali talaga, hindi ako nagko-control ng nag-hold bar na
pag mali sila. Pag mali sila in terms of their studies, like kung sinasabihan. So, at saka mga techniques kung paano improve yung mga grades nila. So, I'm always there for them. I'm always there to support them. So, ganon. So, again, thank you so much, right? So yung back sa dalawa, so, yun. Hanggang ano kami doon, mga, ayoko sabihin yung oras, pero pinapaalam ko sa parents nila, of course. Hindi kami umabot ng maaga, ha. 12 o'clock, hindi kami umabot ng ganun. Of course, hindi naman. I know my limitations as a teacher. So, talagang after pag-treat, nag-ikot-ikot lang kami dun sa konti sa seaside, and then, of course, sinapid ko din sila. Nag-taxi din sila pa uwi. So, kasi nga, alam mo yun, pandemic time. So, again, thank you so much, Jay and Kenneth. This video is for you. Sana, alam mo yun, you need to still focus your dream, right? Hold your, yung mga, alam kong may mga bagay tayo na napagdaanan, mahirap man, alam mo yon, alam kong kayang-kaya yung dalawa. So, lalo na yung mga yung may mga parents talaga nag-support sa pag-aaral nila. So, I'm happy na minsan nabalitaan ko na, alam mo yon, sa Caris, magti-teacher na, wala na, kunti na lang, pareho na kaming co-teachers ko na siya, right? So, ibig sabihin, alam mo yon, yung improvement, ang husay pa naman ng batang linto. So, alam mo yon, buro alam mo yun. Kasi nga, ang gagaling nila, alam mo yun, na-appreciate ko yung mga nila, yung mga achievement nila. So, thank you so much for watching. Again, God bless everyone. Keep up the good work. Lahat ng mga students ko, right? Alam ko, ang dami ko namang feel ko, ang dami-dami ko, hindi naman, feel ko, medyo madami ko na ding mga estudyante. Dahil marami na akong estudyante, mag-subscribe na kayo. Mag-subscribe na kayo, hoy! Baka naman, pindot mo kayo ng subscribe doon para naman maano ko yung watch hours ko kasi kailangan ko pa ng watch hours. So, ayaw mo. Thank you for watching. God bless everyone. Enjoy.